welcome to my channel. Today, I'm going to share with you the journey of my student visa application to Australia. Marami ako natatanggap ng mga request na gumawa daw ako ng video tungkol sa visa application ko. At syempre, bumaha rin ng mga questions, messages yung inbox ko simula nung nag-grant ako noong November 29. So today, I'm going to answer all your questions about sa visa application ko. Kung ano yung agency ko, ano yung mga requirements na sinubmit ko, paano yung process, ano pa ba, magkano yung mga nagastos ko. So yung mga nagbabalak, may balak at nag-uumpisa na mag-gather ng mga requirements nila, panoorin niyo po itong video ko at baka sakaling makatulong po. To give you a short background about me, I am 41 years old. I graduated Bachelor of Elementary Education, and I am also a licensed professional teacher, and I have 2 years experience in teaching. And yung course na kukunin ko sa Australia, Certificate 3 and Diploma in Early Childhood Education and Care. Disclaimer lang po, I am not a migration agent. What I'm going to share with you is purely based on my experience. This might or might not work for you, but I hope somehow this video makatulong sa pagpo-process ng visa application niyo. By the way, may kodigo ako dito. Sinulat ko yung mga questions nyo, tsaka yung mga importanteng mga details na pwede kong i-share kasi baka makalimutan ko. So, tara, umpisa na natin. Number 1 question, sabi dito, paano po kayo nag-start ng application nyo? So, nag-start ako noong April 2022. Naghanap ako ng agency ko na makakatulong sa pagpo-process ng visa ko. Marami akong chinat, in-email. Nagtanong ako tungkol sa kung paano mag-process ng visa. Then, sinabi ko rin na 41 years old na ako, graduate ako ng elementary education. Gusto kong kumuha ng early child education. Tapos, maraming mga agency na halos lahat sila, masters yung binibigay or bachelors yung ino-offer nila sa akin na course. Tapos, nag-research ako, nakita ko na, Diyos ko, sobrang mahal ng tuition fee. Siguro kakayanin ng utak ko, pero hindi kaya ng bulsa ko. So, naghanap ulit ako, hanggang sa, nag-walk-in ako dito sa amin, may nalaman ako na meron agency dito, nag-walk-in ako. Tapos, nung pumunta ako doon, nag-inquire ako, sabi nila, risky daw yung age ko, kasi nga 41 na ako. Tapos, yung ino-offer nila na course, graduate diploma in management learning. Tapos parang wala akong idea sa ganun na course. Tapos ang parang feeling ko hindi bagay sa akin yung kasi yung gusto ko talaga yung early childhood kasi nga yung experience ko tapos yung tinapos ko related doon. So naghanap pa rin ako hanggang sa one day nanood ako ng YouTube, nakita ko yung video ni Miss Janice Panopio. Doon ko nalaman na Pathway to Oz pala yung agency niya. So yun, tinignan ko yung website nila, nag-email ako, nag-inquire ako, sabi ko gusto kong mag-apply ng student visa. Sinabi ko yung age ko na 41 years old na ako, nakatapos ako ng elementary education. Tapos gusto ko sana early childhood yung kukunin ko, yung vet course. Kaya lang, nung nag-reply sila, sabi nila, hindi daw nila nire-recommend yung vet course sa mga 41 years old na, tapos bachelor's degree pa. So, sabi ko, in-explain ko sa email ko na sabi ko, yung gusto ko talaga ng vet course, kasi nga gusto kong, yung passion ko, para sa mga bata na magturo o makatrabaho sila, yun ang gusto ko. Tapos sabi ko rin na gusto kong, after ko mag-study sa Australia, gusto kong pumunta sa Canada to earn more knowledge, experience, tsaka to save more money. Kasi pag nakatapos, ay makapag-ipon ako at may knowledge at experience na ako, gusto kong magtayo ng sarili kong childcare center dito sa city namin. Tapos yun nga, after siguro 2 days wala silang reply, iniisip ko na siguro
ayaw nga nila ng ayaw nga nilang ibigay sa akin yung vet course. Nagulat na lang ako after 3 to 5 days yata. Nag-email sila. May na-receive na akong schools list kung saan pwede pumili ng mga school na gusto mo, tapos may nakalagay ng mga quotation ng mga tuition fees. So, yun. Nireview ko muna yung mga tuition fee na feeling ko kaya ko. Kaya napili ko yung Australian Learning Group na school, which is convenient para sa akin kasi nandun sa Melbourne yung mga kapatid ko. At syempre, yung tuition fee din, kaya ko lang. Okay, number 2, questions. Sabi dito, ano pong agency ang tumulong sa inyo? So, ang tumulong na agency sa akin ay Pathway to Oz. Agency sila na wala silang processing fee. Wala kang babayaran na kahit piso dahil yung agency na yon affiliated sila sa school at doon sila kumukuha ng commission nila. Kaya, yung babayaran mo lang, yung tuition mo, health insurance, visa, yon. Tsaka yung ibabayad mo doon sa school, tsaka sa insurance, hindi dadaan sa kanya. Ikaw mismo ang mababayad doon sa kanila, direct. Ang mapupunta lang na babayaran mo sa Pathway to Oz is yung visa mo lang. Kaya mamomonitor mo kung saan mapupunta yung perang nagagamit mo. Ano pong requirements ang mga sinubmit mo? Okay. Yung mga requirements na sinubmit ko sa pag-apply pa lang sa school is TOR, high school and college diploma, certificate of English as medium of instructions, resume, at saka yung GTE draft. Okay, hihingan ka ng agent mo ng GTE draft. Sa akin naman, sinagutan ko lang yung mga questions na sinend nila sa akin, madali lang naman. So, after ko masubmit yung mga requirements ko sa school, naghintay ako ng mga almost 3 weeks bago sila nag-send sa akin ng conditional letter of offer. Conditional kasi may 3 conditions sila na dapat kong i-comply. Yung kailangan ko i-take yung Versant test, LN test, tsaka yung GTE. So, yung Versant test, naghanap ako sa YouTube ng mga videos, Versant test for placement. Okay, nag-review muna ako ng mga 1 week, nag-practice ako. So, swerte naman yung mga napanood ko doon, yun exactly lumabas dun sa mga exam ko. Then, yung LN test, super dali, pang grade 6 lang siya, kayang-kaya siya. Then, yung GTE draft naman, na binigay sa akin, na sinend ko sa agent ko, hindi yung sinubmit ko. Kasi may mga question yun siya na sinagutan ko. Pero nakukulangan ako kasi marami akong nababasa na sa school pa lang pwede ka nang ma-reject. Kaya ang ginawa ko, inulit ko yung GTE na ginawa ko. Ginawa ko siyang letter form. Wala nang mga questions. Kumbaga, kwento ko lang yung mga nangyari, yung mga circumstances ko, yung mga experience ko. Tapos sinabi ko doon bakit yung school na yun ang gusto ko at saka bakit yung course na yun ang gusto ko. Tapos naghintay ako ng mga ilang weeks din bago ko nalaman yung mga results ko. Yun naman, pasado naman ako lahat. Tapos yung GTE ko din, naaprubahan naman. Super saya. Ang happy ko kasi sa mga nababasa ko, marami rin nare-reject na mga sa GTE pa lang. So, yun. Okay, by the way, I will make another video about sa GTE ko. I-reveal ko yung anong laman ng GTE ko kasi medyo mahaba, mga 11 pages. So, yun. On my next video. So, after 3 weeks, na-receive ko yung revised letter of offer ko, na kasali na dyan yung parang acceptance letter na kailangan mong i-sign. Yun, tapos after nun, nagbayad ako ng joining fee na 595 Australian dollars para maka-receive ako ng Certificate of Enrollment. So, hindi muna kayo magbabayad ng tuition fee, joining fee muna. So, siguro mga after a month pa bago ako nagbayad ng tuition fee na 2,290. Ano na yun siya, is
first term. Good for 3 months. Nung may certificate of enrollment na ako, yung education agent ko, pinorward ako sa visa team. Then yung visa team, nag-send sa akin ng mga questionnaires na kailangan kong sagutan. Tsaka visa form. Ilalagay mo doon yung mga information mo. Yung mga about sa family mo, yung mga non-accompanying family, or yung mga kasama sa application mo. Then, i-attach mo din yung GTE mo doon sa questionnaires. May nakalagay doon na upload documents. Doon may upload yung GTE mo kasi i-edit nila yon. Sa akin matagal, 3 weeks nila ginawa. So, yon. Then, hihingi din sila ng mga additional documents mo, katulad yung sa akin kasi yung home ties ko, yung family ko, nag-send ako sa kanila ng birth certificates ng mga anak ko. Tapos, pati yung internet bill namin, sinend ko din, yung copy, kasi nilagay ko doon na nakapangalan sa akin yung internet bill namin. Yun na importante sa pag-aaral ng mga anak ko. Ano pa ba yung sinend ko? Yun lang ata. Then, pag ready na lahat ng mga requirements mo, tsaka GTE mo, pwede nang i-lodge. Yun, August 1 ako nakapag-lodge ng application ko. Okay, next question. How much po ang tuition fee sa ALG or Australian Learning Group? Okay, for 2 years, 19,600 Australian dollars. Then, per year, nasa 9,800. Next question. Ano ang nilagay po ninyo sa study gap ninyo? Ang nilagay ko doon sa study gap ko, kasi nag-work ako sa Dubai for 5 years. So, nilagay ko yung date doon kung kailan ako nag-start hanggang kailan ako natapos. Then, doon na panahon na hindi ako nakapag-work, nilagay ko doon na nag-alaga ako ng pamilya ko, ng mga anak ko. Yun lang yung mga nilagay ko doon, kung ano yung mga ginawa ko doon na habang hindi ako nag-aral. Okay, next. Nag-show money po ba kayo? May sponsor po ba kayo? Show money, hindi po ako nag-show money. Sponsor, yes, may sponsor po ako. Yung dalawang kapatid ko po na Australian citizen na. Then, hindi po ako nag-submit ng ibang documents nila. Ang sinubmit ko lang po is yung affidavit of financial declaration. Yung affidavit na yon, pwede nyo po ipagawa sa attorney. Siguro 150 lang po yung binayad ko doon. So, yun po. Next questions. How much po ang nagastos nyo? Okay. Ang nagastos ko roughly 210k. Okay, included na doon yung joining fee sa school, tuition na good for 3 months, insurance, visa, tapos yung medical tsaka biometric. Sinali ko na din doon yung expenses ko sa biometric kasi sa Cebu po yun. Sinali ko yung plane ticket, hotel, tsaka yung food. So, yun, nasa 210k po yung nagastos ko doon. Hindi pa po kasama yung airplane. Yung airplane naman po, may pinakamura na Scoot Airlines. Nakakuha po ako ng 24,500 something. Kasama na po doon yung 20 kg na luggage allowance saka 2 meals. Ilan titles or business or properties po ba kayo na sinubmit? Wala po akong mga sinubmit na ganon. May properties po kami, pero hindi po sa amin nakapangalan. Kaya hindi ko na po sinali doon. Yun lang po. So, ito pa ang tanong. Ano po ang ginamit nyo sa pagbabayad? Okay. Yung ginamit ko po sa tuition, tsaka sa insurance, sa bangko po ako nagbayad. BDO. Through TransferMate po sa tuition. May makikita po kayong pay my tuition doon sa may letter of offer. I-click nyo po doon, then magpa-pop up yung website ng TransferMate. Then mag-create po kayo ng account doon. Tapos i-fill up mo lang po yung mga kailangan i-fill up doon. Then lalabas po yung form. Yun po yung dadalhin nyo po doon sa bangko para makapagbayad kayo. Sa insurance naman, ganun din po yung ginawa ko. Sa bangko po ako nagpunta. Then, yun po.
siguro mga 3 days lang, natanggap na nila yung binayad ko. Then, sa Visa naman, ginamit ko yung debit card ko na BDO. Madali lang po. Siguro mga 5 minutes lang, okay na agad yung payment. Okay, last questions na yata ito. Ano pong tips or advices pwede nyo pong ibigay sa amin na nagpa-plan na mag-student visa? Siguro mag-decide na kayo kung ano talaga yung course na gusto nyo. Sa paghahanap pa lang ng agency, dapat alam nyo na kung ano talaga na course ang gusto nyo, na dapat related doon sa tinapos at experiences nyo. Para madali kayo makahanap ng school at madali nyo ma-justify sa GTE nyo. Then second, make sure na may PR pathway yung kukunin nyo na course. Kasi para hindi masayang yung pera na magagamit nyo or magagastos nyo. Tsaka yung time, hindi masayang yung time nyo. Marami kasing ito muna yung kukunan ko na course, tapos doon lang ako mag-shift sa Australia. Sa ngayon, sabi nila mahirap na daw po ang mag-shift doon. Kailangan nyo pong magpa-approve sa ME. Kaya lang, kung ganun ang mangyayari, sayang na po yung nagastos nyo na pera, sayang na po yung time na sana sa umpisa pa lang yun na yun yung kinuha nyo. Diba? Diba po? Okay, sa mga nagtatanong tungkol sa kung 40 na po ba ang edad, pwede pa po bang mag-aral? Yes po, sa mga 40 patas, pwede pa pong mag-aral sa Australia. Okay, sabi nila high risk na daw po sa refusal yung mga edad na ganon. Totoo naman po. Kasi yun kadalasan ng mga sinabi ng mga agent. Sila po ang may alam. Kaya lang po, hindi naman po yung edad yung basihan sa pag-aaral. Nasa GTE po, paano nyo po i-explain yung sarili nyo, paano nyo po i-explain na bakit yun ang gusto nyo, bakit nyo gusto mag-aral doon. At syempre, kailangan din po ninyo na patunayan na yung mga kiniklaim nyo doon sa GTE nyo is totoo. So, kailangan nyo po mag-provide ng mga documents na nagpapatunay sa mga sinasabi nyo doon sa GTE. So, GTE is the key. Okay? Huwag po kayong maniwala na pag mga 40s na, wala nang pag-asa na mag-study sa Australia, ganyan. Kung tungkol naman po sa PR, nababasa ko po hanggang 45 lang yung pwede mag-PR. So, may napanood naman po ako sa YouTube na about tungkol doon sa DAMA na wala na no age limit. Pero hindi po ako masyadong sure pa doon sa about sa DAMA. About lang po sa student visa, sa ngayon yung alam ko po. Kapag bachelor graduate ka, hindi ka na po ba pwede mag-vet course? Pwede naman. Kaya lang po, kailangan nyo pong i-justify sa GTE nyo kung bakit vet course po ang kukunin nyo. Kasi katulad ko po, graduate po ako ng Bachelor of Elementary Education, tapos nag-vet course po ako. Sinulat ko lang po lahat ng mga gusto kong sabihin doon sa GTE kung bakit yung vet course ang gusto ko. Kung bakit, kung saan ko siya magagamit. Basta sa next video ko po, ipapakita ko po kung anong mga content ng GTE ko. Okay. Last advice ko, during waiting game, kasi nag-lodge ako ng August 1, tapos nag-grant ako nito lang November 29, maghanap po kayo ng mapaglilibangan. Kasi nakaka-stress po talaga ang maghintay ng results. Katulad ko, nung mga nasa September, November, grabe yung stress level ko. Hindi po ako makatulog ng maayos, kakaisip ng visa ko. Lalo na po yung ang dami-dami ko nababasa na refusal. So, ang ginawa ko, nagsumba po ako, nag-exercise po ako, walking dito, walking doon, tapos nag-focus po ako sa paglilinis ng bahay. Kaya noon medyo talaga ako, mataba-taba. Ngayon medyo pumayat na ako kasi nga po yung focus ko nilagay ko sa pag-exercise. Kasi naisip ko kung pupunta ako ng Australia at doon grabe yung trabaho nila,
di ba po? Kailangan din po natin maging healthy. So habang naghihintay po tayo, maging healthy po tayo, maging fit po tayo para pagdating po natin doon kapag work na po tayo, di hindi na po tayo mahirapan o yung katawan natin mag-adjust. So yun po. Para iwas stress daw po. So yun lang guys, sana may napulot kayo or may nakuha kayo na may tutulong sa visa application nyo. And kung may mga comments, suggestions, and questions kayo, just leave a comment below and try kong sagutin sa next vlog ko. Kung nagustuhan nyo po yung video ko na to, hit like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. So yun lang guys, good luck and God bless. Bye-bye!